Asa link, friend? Asa link? Asa link? Asa GC? So we have Krisja, Janbert, Marco, Kate, Sebastian, Hannah, Josel. So congrats, mayroon na kayong extra points for being early. Contemporary. So siguro by Saturday or Sunday, ipopost ko po sa inyong GC ang mga scores ninyo sa mga quizzes. So para makita nyo po kung ano yung progress ninyo sa scores. So let's begin with our lesson for this day. By the way, good afternoon, everyone. So I'll be presenting and teaching to you today the module number 4 and module number 5 of Mathematics 7 for this week. So let's begin with module number 4. So kindly get your notebook, your portfolio notebook, and your ball pen so that you could write or copy the important things that we will be discussing this day. Again, we will have our checking of portfolio notebook on Saturday. So, konti lang po ang nagpasa. Sa section nyo, 3 lang po ang nagpasa. Ay 4. So, let's proceed with module number 4, lesson number 1, or the properties of operations on the set of integers. So, when you say integers, these are numbers that has negative, positive, and 0 at the center. So when you say integers, example of these are 1, and the opposite of 1 is negative 1. Another 5, the opposite of 5 is negative 5. Sir, mahina po boses nyo. Narinig ba ako? Opo, sir. Opo. Opo, sir. Okay, continue tayo. So, another example of integers. Negative 7. Anong opposite ng negative? Of course, positive 7. And that is what you call an integers. And today, we will be discussing the properties that includes the integers. So, the first property is the closure property. So, when you say closure property, these are two integers that are added and multiplied may remain as an integers. Sabi po, kapag nag-add ka daw or nag-multiply ng dalawang integers, ang sagot integers pa din. For example, negative 5 times negative or negative 5 plus 7. Pag i-add mo yon, ang sagot integers pa rin. Another thing, kapag nag-add po kayo, baka may mag-call. Double check mo lang, Faith, baka mahina talagang cellphone mo kasi ang iba naririnig po nila. So, another example, kapag nag-add ka ng real number sa isang real number or nag-multiply ka ng real number sa isang real number, ang sagot, real number din po. Yun po yung tinatawag na closure property. And there are two types of closure property. The closure property in addition and the closure property of multiplication. So, the difference of the two is just like this. Ang closure property ng addition, ginagamit lang siya sa addition at subtraction. Addition lang po ang tawag niya in common. So, closure property in multiplication, ginagamit naman siya sa multiplication at saka division. So, hindi na nilagay ang division, multiplication na lang kasi common naman po sila. So, another example, another property. So, the first property is closure. The second property is the commutative property. So, when you say commutative property, it is the changing of order of two numbers that are either being added or multiplied does not change the value. So, ibig sabihin po ng commutative property ganito. For example, 1 plus 2. Binaliktad mo yun siya, gawin mong 2 plus 1, ang sagot, the same pa din. Yan po yung commutative property. So, there are two types of commutative property. The commutative property in addition and the commutative property in multiplication. Kindly look at the example of commutative property in addition. Yung number A at saka number B, gi-add.
Tapos sa kabila naman, gibaliktad siya. Yung number B, i-add naman kay number A. Kapag i-add mo po yung dalawa na yan, ang sagot, the same pa din. Or sa multiply naman, A times B or AB is equal to binaliktad yung AB na ginawang BA. The same lang po yan sila. Ang sagot niyan is the same. Let me show you an example of that. So using this Google Jamboard or this, there are still students who are joining. So example po, 3 plus 7 equals, pag binaliktad po natin yung order or gi-change natin ang position, magiging 7 plus 3. The same lang ba ang sagot kapag kinuha natin yung sagot nila? So kung 3 plus 7 is equal to 10, yung 7 plus 3 is equal to 10, and they are the same. Yan po yung tinatawag na commutative property. Binaliktad-baliktad man natin ang posisyon, the same pa rin ang sagot. Para bang nag-commute kayo, ibig sabihin ng commute, nagbiyahe. Galing sa inyong bahay, papuntang school, at galing kayo school, papuntang bahay, the same pa rin ang punta ninyo, nakapunta pa rin kayo sa inyong bahay. Ganun po. Commute, binaliktad-baliktad. Okay, next. The third property is what you call the associative property. So associative property is changing the groupings of numbers so that are being added or multiplied, and it does not affect the value. Associative property po, meron tayong groupings dito, changing the groupings. So ang clue po dito na word is groupings. Ito po. Ito pong groupings. So yung grouping na po yan ng numbers, naka-parentheses po yan siya. So, can you look at the example of associative property in addition? Yung ano po ang naka-parentheses or naka-group dyan? That is A plus B, right? So, yung A plus B or the quantity A plus B, yan po yung first group. So, the first group is A plus B. Sa kabilang side naman ng equation, can you look at A plus the quantity B plus C? Ang grupo naman dyan ngayon is B plus C. I-change man daw natin ang grupo nila, the same pa rin ang sagot. Let me show you an example. So let me show you an example of the quantity 2 plus 3 plus 7 equals 2 plus 3 plus 7. Now, the first group there is what? Kindly type your answer. Ano yung first group dyan? Kindly type your answer in the chat box. What is the first group there? The clue for having a group is naka-parentheses siya. So what do you think is the first group there? Giselle is 2 and 3. Trisha, 2 equals 3? No, it's not. It's 2 plus 3. Baka na wrong type ka lang. So yung naka-parentheses po na 2 plus 3. Sabi po ni Brian, yan po yung first group. Now, what do you think will be our second group sa kabilang equation na 2, 3, and 7? What do you think is the second group? Sabi ni Marco, 7 plus 3 plus 2. Ano kaya ang second group? Sa kabilang equation. Yung right side. Anyone? Can they type your answer? No, the group. Si 3 at 7, sabi ni Fiel. Very good. That is 3 and 7. So, yan po, i-parenthesis ko po, 3 and 7. So, ano kaya ngayon kapag i-add natin yun sila? The same lang ba ang sagot sa left side na equation at saka sa right side? Let's find out. So, 2 plus 3 magiging
Itong 2 plus 3 magiging 5, tapos plus 7. 5 plus 7 magiging 12. Dito naman sa kabila, kopyahin mo na ang 2, tapos 3 plus 7 magiging 10. Then, 2 plus 10 is 12. Now, the same ba ang sagot? Magkabilaan, left and right. The same po sila, 12 and 12. And yes, it is the same. Sabi ni Franz, sabi ni Fiel, sabi ni Kit, the same po ang sagot daw. Yes, it's true. Ang tawag po ngayon dyan, iba-iba man natin ang grupo, the same pa rin ang sagot. Ang tawag po niyan, commutative. Kanina, gi-change natin ang position, ang tawag nun, associative. Ngayon, gi-change ang grupo, ang tawag niyan, commutative. Next. Yeah. The next one is distributive property or property number 4. From the word distributive, meron daw tayong i-distribute. Ano yun siya? Can you look at the symbol? Yung example dyan sa baba. A times the quantity B plus C. Naging AB, tapos naging AC. Ano yung i-distribute natin? Is it A, B, or C? Sige daw. Type your answer in the chat box. Can you look at the example? A times the quantity B plus C. Ang sagot, AB plus AC. Ano yung i-distribute natin? Sabi ni Sebastian, A. Sabi ni Keith, ABC daw. Sabi naman ni Fiel, A din. Okay, meron pong tama, meron pong mali. Can you look at the symbol? Capital letter ba siya or small letter? So, dapat yun yung sagot nyo. Kung small letter siya, small letter din dapat sagot nyo. AC daw sabi ni Hannah. Small, small. So, naka-small letter, dapat yun yung sagot. Ganun po sa mathematics. Magkaiba po ang big letter sa small letter. Ibang sagot po yan sila. So, A po ang i-distribute dyan. I'll be showing you an example how to do that one. Ganito po ang sinasabi ng distributive property. Okay, itong nasa labas ngayon is A, tama? I-distribute daw natin siya dito, tapos dito. Anong mangyayari ngayon? A times 1 magiging 1A. Isang A daw. Now, A times 3 magiging 3A. 3A. Ganun po. Tapos, anong isusulat? Plus ang isusulat. Bakit plus? Kasi plus yung nasa original na equation. Yan po yung sinasabing distributive property. Another example, B times 2 minus 7. So, what is the answer kapag i-distribute natin siya? So, 2 times B magiging? Anyone? Can you type in the chat box? Sabi ni Trisha, 2B. Yes, that's good. 2B. Tapos, 2 times 7 magiging, 7 times B pala, or B times 7 magiging 7B. Ngayon, anong gagamitin natin? Plus or minus? Minus, sabi po ni Franz, sabi ni Kit at saka Trisha. Very good, minus. Kung ano yung nandito sa kabila, which is minus, yun din po yung ilalagay natin dyan na minus. So, moreover, I'll give you another example. What about kung number lahat? What if kung number lahat? Example, 2 times 3 plus 8. So, i-distribute natin siya. Una, 2 times 3 magiging 6. Ikalawa, 2 times 8 magiging 16. Then copy the sign, plus. So, copy the sign, plus. Yan po. So, 6 plus 16 magiging 22. Yan na po yung sagot. And that is what you call distributive property. Gidistribute daw siya. Okay, let's continue.
The next one is identity property. And identity property has two different types, the additive identity and the multiplicative identity. Now, additive identity, kapag nag-add ka ng number, tapos tsaka zero. Kahit anong number ang gi-add mo sa zero, ang sagot, yung number pa din. Example, 5 plus 0. Ano yung gi-add mo na number? 5, di ba? Yun din yung sagot. 5 plus 0 is 5. Next, 200 plus 0. Ano yung gi-add mo na number? 200. So, yung 200 pa din yung sagot. Ganun lang yun siya. Ang tawag po niyan, additive identity. Sa multiplicative identity naman, kahit anong number ang i-multiply mo sa 1, ang sagot, yung number pa rin. Example, 2 times 1. Ano yung i-multiply mo? Yung 2. 2 pa rin yung sagot. 500 times 1. 500 pa rin ang sagot. 700 times 1. 700 pa rin ang sagot. Kahit ilang million pa yan siya, for example, 20 million times 1. 20 million pa din ang sagot. Ang tawag niyan, multiplicative identity. Pag tinanong sa inyo, if you are being asked, what is the additive identity? Your answer must be 0. If you are being asked, what is the multiplicative identity? The answer is 1. So that's the difference of the two. Next. Inverse property. So, ang inverse property, meron siyang dalawang properties, the additive inverse and the multiplicative inverse. Pag sinabi mo pong additive inverse, ano po ang opposite ng isang positive? That is negative, right? So, kapag mag-add ka daw ng magka-opposite, ang sagot is 0. Let me show you an example. So, sa additive inverse na po tayo. 2. Ano ang opposite ng 2? That is, what is the opposite of 2? Anyone? Negative 2, sabi ni Fiel. That is negative 2. So, tama. So, kapag mag-add ka daw ng number at saka kanyang opposite, ang sagot, always 0. Tama rin po si Bastian. Tama rin po si Hannah and Fija and Keith. Next, what is the opposite of negative 5? Type on the chat box. Sabi ni Brian, 5. Brian is 5. Ayin, 5. Kisha, Keith, Sebastian, the same answer. John Bert, Hannah, Jarish, 5. 5 nga ba? That is also 5. So, kapag nag-add ka ng magkabaliktad or opposite numbers, ang sagot is always 0. And that is what you call the additive inverse. Okay, next. The next part is what we call the multiplicative inverse property. Sabi po sa multiplicative inverse, ang kanyang kabaliktaran, yung numerator ginawang denominator, ang tawag po niyan reciprocal. Kapag nag-multiply ka daw ng magkabaliktad or ng magka-reciprocal, ang sagot baliktad po. Ay, ang sagot is 1 rather. So, ano po yung reciprocal na yan or yung magkabaliktad na yan? Ganito po ang mga reciprocal. Example, reciprocal. So, ang reciprocal ganito po. RE yan ha. CI. Reciprocal A. So, ang reciprocal ganito po. 5. Ang reciprocal niya is 5. Ay rather. Ang reciprocal niya is 1 over 5. Ganun po. Next. 7. Ang reciprocal niya is 1 over 7. Next. 2/3. Ang reciprocal nyo po is 3 halves. Ganun po. Yan po ibig sabihin ng reciprocal. Okay, proceed tayo sa ano yung i-multiply. For example, 2/3. I-multiply natin siya sa kanyang reciprocal which is 3 halves. Or binaliktad lang. Napansin nyo? Ang sagot po niyan is always 1. And that is the multiplicative inverse. Next,
1, i-multiply, I know, not 1. Another example lang. 3. Ang kabaliktaran po ng 3 is 1/3. I-multiply po natin siya, ang sagot is always 1. Or merong shortcut. Ito po. Itong 3, i-cancelled. Anong natira? 1. So that is the answer. Right? Next, what about this one? Cancelled, ang 2. Ang 3, cancelled din, ang cancelled. So, kapag wala nang natira, ibig sabihin yan, 2 divided by 2, magiging 1 na yan siya. Yung 3 divided by 3, magiging 1 na rin yan siya. And invisible 1 is this. Ganun po. Pag na-cancel po lahat, tulad nung sa first example, 1 po ang natitira niyan. Kuha. So, tawag po niyan is inverse. Multiplicative inverse. Okay, let's proceed now to module number 5. Kanina, module number 4 po tayo. So, module number 5. So, the lesson in module number 5 is entitled Expressing Rational Numbers, Fraction Form to Decimal Form, and Vice Versa. Itong lesson po na ito is medyo mahirap. Mahirap siya ituro dahil kadami niyang steps na gagawin. Can you look at this number? 214.258. Tama po ba ang pagbasa ko? 214.258. Yes or no? Tama po ba ang pagbasa ko? Is my reading correct? 214.258. Yes or no? Again, 214.258. Tama ba ang aking pagbasa? Merong nagsagot ng no, nag-iisa, si Brian. Ay, si Trisha din pala, dalawa sila. So, ang mathematically speaking, mali po yung pagbasa ko. Pero tinatanggap na po yan ngayon na gano'n ang pagbasa. Pero mathematically, mali po talaga. Ganito po ang correct na pagbasa niyan. 214 and 258 thousands. Meron pong thousands sa dulo. Mathematically speaking, ganun po pagbasa. Pero yung 214.258, okay, normal na yun siya ngayon, gina-accept na yan siya. Pero mathematically, mali talaga yun siya. Okay, ano pong kinalaman ng mga numbers na yan sa lesson natin ngayon? Yan po yung mga numbers na yan, yung point na yan, gawin natin siyang fraction or rational numbers. Sorry. Yung number na po yan, gawin daw po natin siyang rational numbers or yung tinatawag na fraction. Paano ba yun siya gagawin? So let me show you a step-by-step process. So the step 1, find a number that you can multiply by 100, 1,000, or 10. Ang unang gagawin, yung number daw dapat na nasa baba, di ba fraction, merong taas na number, merong baba na number. That is numerator ang taas, ang baba denominator. Yung bottom daw or yung baba or yung denominator, dapat daw maging 10 o kaya 100 o kaya 1,000. So paano yun siya maging ganun? I-multiply mo siya sa kahit anong number na dapat ang sagot is 10, 100, or 1,000. Step number 2, multiply both top and bottom by that number. Na kunwari, nasolve mo na, uy, 100 ang nasagot ko. Ano yung i-multiply mo para maging 100? I-multiply mo din siya sa numerator or sa taas na part. Next, step number 3. Then write down the top number putting the decimal point in the correct spot. Mahirap intindihin. Later, I'll be giving an example. So, express this number 3/4 to decimal form. Itong 3/4 daw, gawin daw natin siyang fraction. Ay, gawin natin siyang decimal number rather, or decimal form. Example. So, itong 3/4 is a fraction, right? Ano po yung, ang first step is, gawin daw natin siya, yung denominator daw sa baba na number, which is 4, gawin daw natin siyang 100 or 10. 10, makaya ba natin siya yung 4 i-multiply, magiging 10 ang answer? Cannot be. Mahirap. Pero 100, pwede ba? Anong i-multiply natin sa 4 para maging 100? Type your answer in the chat box.
Anong imumultiply sa 4 para maging 100? For 25, sabi ni Keith. Sige nga, 25 times 4. 25, 25, 25, 25. That is 100. Very good. So, imumultiply natin siya ngayon sa 25. And that is equivalent to 100. Now, ano po yung gimultiply natin sa 4 para maging 100 siya? That is 25, right? So, imumultiply din natin yan siya sa taas. Kung ano yung gimultiply mo sa baba, yun din yung imumultiply sa taas. So, 3 times 25. Ilan po? Ang 25 times 3, magiging 75. Tama si Kit, magiging 75. Si Franz, nahuli lang 5. Okay, 75 over 100, yun na yung sagot. Pero, tanong ko, decimal point or naka-decimal form na ba siya? Yes or no? Naka-decimal form na ba siya? Yes or no? No, yes, no, no, yes, no. Kapag wala po kayo nakikitang point, wala kayo po yan siya naka-decimal. Yun po yun siya. Kapag merong over, fraction pa po tawag. So, hindi pa po natin nasasagot ang tanong. Now, ilang zero meron sa 100? Dalawa. So, galing dito sa ang 75, meron yan siyang invisible point sa dulo. Yan po. So, ilang zero meron? Dalawa. So, i-move natin siya ng dalawa. 1, 2. So, ngayon, dito na ang point. So, dyan na ngayon ang point. So, the answer now is 0.75. Ulit. Ilang zero meron sa 100? Dalawa. So, galing sa invisible point sa 75 sa dulo, i-move natin siya ng dalawang beses. 1, 2. Bakit dalawa? Kasi dalawa rin po ang zero. So, that is now 0.75. Another example. One half. Anong imumultiply natin para maging 100 sila? Para maging 100 ang 2. 50. So, try natin ng 50. Next, 50 din sa taas. So, 2 times 50 is 100. 1 times 50 is 50. Now, ilang zero meron? Dalawa. Cancelled. So, i-move natin siya ng dalawang beses. So, the answer is 0.50. Yun po ang sagot. Nakuha? Okay, the next part is a bit difficult. Itong next example, sa yung 1/3. So, as you could see, yung 1/3, yan po yung next given. So, yan po yung mahirap sagutan. Let me show you an example of 1/3. Now, makaya mo ba siya i-multiply na maging 100? Mahirap no. Mahirap. What about 1,000? Sabi mo niya, pwedeng 10, pwedeng 100, pwedeng 1,000. Pwede ba sa 1,000? Ay, pwede ba siya mag-multiply para maging 1,000? Mahirap din. Anong gagawin natin ngayon? Kapag ganyan po na case, special case, ganito po ang gagawin natin. Pwede siyang hindi umabot ng 100 or umabot ng 1,000. Example, 9999. Ganun po. So, in this case, anong gagawin mo? I-multiply mo siya sa isang number na ang sagot is 9999. Anong number yon? I-multiply mo yung 3 para maging 9999. Sabi ni Giselle, 9. Sabi ni Keith, 9 din. 9 nga ba? 3 times 9 is 27. Hindi. Anong i-multiply mo para maging 999 siya? 99, sabi ni Fiel. 3 times 99? Hindi. Dapat ang sagot is 99 or 9999. Anong i-multiply mo dun?
1? 1 times 3 is 3. 11 times 3 is 33. 33. Napatama si Sebastian. So, 33. Try natin 33. Times 33. Times 33. So, 3 times 33 magiging 99. And 1 times 33 is magiging 33. So, ganito na po. Yung 99 dyan, count as dalawang zero na yan siya. Nakuha? Yung 99 dyan, count as dalawang zero na siya. So, from this case, i-move natin, ilang 9 meron dyan? Dalawa. So, i-move natin siya ng dalawang beses. So, the answer there is 0.33. So, yan po yung sagot ngayon. Nakuha? Oh. Or, ayan na po yun. Next, another example is 1 over 9. So, let me clear 1 over 9. Now, ano yung i-multiply natin para ang sagot is 99? Sabi ni Giselle, 11. 11 nga ba? 11 times 9 is 99. Tama, 11. So, try natin i-multiply sa 11. So, 9 times 11 is 99. 1 times 11 is 11. Ilang 9 meron po? Dalawa. Therefore, mag-move tayo ng dalawang beses. So, that is 0.11. Ay, by the way, kapag 0.99 po yung ginamit natin, hindi tayo umabot ng 100. Ganito po pala class, nakalimutan ko. Lagyan nyo siya ng tatlong tuldok sa dulo. Ganyan po. Do not forget ha, lagyan nyo siya ng tatlong tuldok sa dulo. Bakit kailangan lagyan ng tatlong tuldok sa dulo? Kasi po, yung tatlong tuldok, ibig sabihin niya, meron pang kasunod. Anong kasunod niya? 1 din ang kasunod niya. 1, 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 and so on and so forth. Walang katapusang 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Ganoon po. Yung kanina, 3, 0.33. So, lagyan siya ng tatlong tuldok. Ibig sabihin po nun, 0.33, and so on and so forth. And that is what we call an endless number or an infinite number. Tama po yung sabi ni Giselle. So, we have almost 20 minutes more. So, yesterday, I told you to answer the activity on module number, ano gani yun? Module number 4. So, kahapon po, pinasagot ko po sa inyo yung module number 4. Ano po yung page nga? Nasagutan nyo yun? Wala. Ano yan, Kip? Patingin daw, patingin. Module number 4. Okay, okay. Wait lang ha, i-open ko muna. So, meron pong nakatapos sa module number 4. Okay, pakikuha nga ng module number 4 ninyo. Meron tayong i-check dyan. So, yung kahapon,
For a while, nawawala ang internet ko. Okay, yesterday, pinapasagot ko po sa inyo yung what's more, letter A, numbers 1 to 10. Now, sino na po ang nakatapos nito? Please type on the chat box kung natapos na. Ang wala pa, I'll be giving you 10 minutes to finalize, correct, recorrect your answer. Yung sa hindi pa nakatapos, or yung tapos na, mag-type lang sa chat box ng done. Yung wala pa po, you have 10 minutes. Done. Sige, antay ko po kayo 10 minutes para checkan po natin yan siya. Ang sagot po dyan is yung additive inverse, multiplicative inverse, identity property, additive identity, distributive property, closure property, commutative property. Yun po yung sagot dyan. Piliin nyo lang kung anong ginawa dyan. Nag-closure ba siya? Nag-commutative ba siya? Nag-associative ba siya? And so on and so forth. So, double check nyo guys, baka mayroon kayong makitang mali sa inyong sagot. This is page 11. What's more? Page 11 po, what's more? Last 8 minutes. Yes po, module number 4 po.
I think everybody's done. May sumasagot pa ba? Ready na for the checking? Opo, sir. So isa pa lang nag-upo. Done. Marami nang done. So I think everybody is done. So ganito po. 2 points po ang correct, 1 point po ang mali. Again, 2 points ang correct, 1 point po ang mali. Self-checking na lang po tayo. So in number 1, ano po ang tawag dyan kapag nag-add ka ng 0? Additive. Additive inverse, that is correct. Or pwedeng inverse property lang. Pwedeng additive inverse, pwedeng inverse property lang. It's still the same. They are correct. Next, number 2. Ano po ang nangyari dyan? Distributive or distributive property. So dyan po, distributive po ang nangyayari dyan. Number 2. Again, number 2 is distributive. 2 points po ang tama, 1 point po ang mali. Next, number 3. Commutative. Gibalhin-balhin ang or gi-change ang kanyang grupo, ang kanyang posisyon. Gibaliktad. Kanina yung 8 ang nauna, ngayon 7 na. Ang tawag po niyan is commutative property. Commutative or commutative. Pag pobre ka, commutative. Pag dato ka, commutative. So, saan ka doon? Additive. Sa dato, sa commutative. So, number 3 is commutative property. Next, negative 13 times 1. That is? Multiplicative identity. No, multiplicative. Identity. Multiplication, identify. Identity. Identity. Multiplicative identity pa. Wait lang ha. Yes, multiplicative identity. That is number 4, multiplicative identity. Next, number 5, reciprocal. Number 4, pwede palang identity ang sagot dyan or multiplicative identity. Next, number 5, nag-reciprocal ka. Ang tawag niyan, inverse property or multiplicative inverse. Kahit saan lang po sa dalawa. Inverse property or multiplicative inverse. Number 5 po yan. Again, number 5, multiplicative inverse or inverse property. Next, number 6. That is, natawag niyan yung groupings. Associative. That is associative property. Number 6 is associative property. Pwede siyang associative property in multiplication or pwedeng associative property lang. Next, number 7, gi-add sa kanyang opposite. Ano tawag niyan? Number 7, ano tawag niyan? Gi-add sa kanyang opposite. Additive. Yung kanyang kabalikan. That is additive. Additive inverse. Additive ba? That is the inverse property or additive inverse. Next, number 7, inverse property or additive inverse. Next, number 8, gibaliktad-baliktad lamang yung grupo. That is closure property. Ay, not grupo, yung position. Gibaliktad-baliktad lang. Kanina si 3 ang nauna, ngayon si 5 na. Closure property, number 8. Next, number 9, 2/5 binaliktad, naging 5 halves. Reciprocal po tawag niyan. That is inverse property or multiplicative inverse. Number 9, inverse property or multiplicative inverse. Next, number 10. Anong ginawa dyan? So number 10, ano pong ginawa dyan? That is distributive property. Again, number 10 is distributive property. Ulitin ko ha, 2 points ang tama, 1 point po ang mali. So count your scores and name it as quiz number 4. Again, count your scores and name it as quiz number 4 and ilagay po sa GC, sa chat box kung ilan ang score ninyo para makita ko.
19, Joseph, very good. 17, Sebastian, very good. Franz, very good. 18. Passing score is 14 to 20. 16 po si Gab. Sir, ano po answer sa number 8 po? Number 8. Wait lang. Reciprocal. Yung may reciprocal, inverse property po yon. Number 8. Ay, number 8. Kuan po answer dito. Tawag ito. Closure property. Number 8 is closure property. So, type your score. Kiel 15, Rian 18, Kisha 18, Janbert 16, Hannah 19, Kit 14, Lucky 13, Ayen 16, Trisha 15, Kaiser 19. Okay. Isulat nyo po sa inyong notebook ang score din ninyo ha. Quiz number 4 na po. Lagyan po ng quiz number. Quiz number 4, 20 over 20 or 19 over 20 or 15 over 20. Tapos, sa darating po na Sabado, di ba mag-check na po tayo ng portfolio ulit para sa week number 3. Isalin nyo po yan sa picturean nyo para ma-record ko na po sa class record ninyo. So, yung hindi po nagsisend ng portfolio notebook nila simula week 1, week 2 at ngayong week 3, hindi ko pa po kayo nare-recordan ng quizzes ninyo. So, kailangan nyo po i-picturean yan siya at isend sa ating page. Ano yung page natin? Isulat ko dito ha. facebook.com/umang2021. So, dyan po sa page, isend lamang po or i-message yan po na Facebook page. Kasi pag dyan ko po nakikita, madali ko agad ma-record. So, meron pa tayong 11 minutes. So, in that 11 minutes, gawin nyo na po inyong portfolio notebook para sa module number 4 and module number 5. Isulat nyo yung importanteng details, tapos lagyan ng example, tapos yung mga quizzes ninyo dapat naka-intact dyan nakalagay para ma-record ko po. So, you have 11 minutes to finalize your portfolio for darating na Sabado. At the same time, ngayong Friday po, meron po tayong long quiz. Ang long quiz po natin about sets at saka integers. Yung nag-addition God, yung nag-add kayo ng integers, nag-multiply, nag-divide at saka nag-subtract. So, yun po yung quiz natin. So, na-post ko na po sa GC ninyo ano yung instruction sa ating quiz at ano yung topics ngayong Friday. Kailan po ngayong Friday? So, you have 10 minutes. Kindly finalize your portfolio notebook at i-cancel ko na po yung call. So, goodbye everyone. Bye po, sir. Thank you po. Po, sir. Thank